take your time. I just wanna take your time. Diretso na rin ang pasasalamat at pinaglaan ko kayo ng oras para po i-celebrate ko ang binyag at birthday po ng aming citizen na si Ashleen. Salamat po. Okay, copy paste na lang daw, sabi ng daddy mo. I just wanna take your time. Well, I wish them good health for their babies and wish them also good wealth for the education of their baby as well. Tapos, for my inaanak, oh my God. Hindi ko ang tanda ko na. Well, I wish you a better person, and I hope that you'll be able to fulfill your dreams in the future. Yun, God bless always, baby. Next po, Ninang. Kayo naman po. Ano ang may papangako nyo sa may birthday? Sa my birthday. Ayun, siguro Ashley, unang-una happy birthday and welcome to the Christian world. Yes, siguro po prayers sa kanya. Na siya ay lumaki na may takot sa Diyos, lumaki na susunod sa kanyang parents, and be example sa kanyang family to have the grace and abundance of her life. I pray na sa kanyang paglaki, we are declaring good health, pati ang kanyang parents and ang kanyang kapatid, and even good future. Ayun po. Thank you po, Ninang. Dito naman tayo sa kabilang side. Parents, mamay kapag ka nasa Maynila ka, alam mo na, babantayan ko si Ashleen. Tapos, Ashleen, magpe-play lang tayo lagi. Na? Okay. Okay, next. Mas kayo po. Sige po, yung kung po sinabi ng mga eray, yung copy paste lang din po. Copy paste na lang. Okay po, ma'am. Yun din sana sasabihin ko. Naunahan ka na. Naunahan na lang ako. Yes. Baby Ashleen, as a parents, and sa baby Ashleen, Ninang Rose wishes you na maging healthy ka palagi, magbait, and then with faith with God, para laging si Mommy at si Daddy at si Kuya ay happy. For my pare and my mare, I wish you all the best, maging stronger relationship so that everybody will be happy, and then so Ashleen will be grow up na busog sa pagmamahal sa inyong dalawa. Happy birthday, Ashleen! Mahilig ako mag-agaw na eksena sa Anyway, thank you. It's a great opportunity. I mean, we're very humbled now. We are Auntie Ella and Auntie Rose invited to be one of the godparents. So we're very happy. We've actually been waiting for this. You know, we've been rooting for JP. He's our very good friend. Nagkwento namin. Nung nasa school kami, kung gusto niyang maaasahan si JP. Yung love for his family, nung wala pa siyang own family, we can see that. So ngayon pa, our wish
is, syempre meron na siyang sariling family ngayon. I'm sure, I hope they grow stronger, yung support sa each other. Kasi kung yung other people like us, friends niya, he's very caring, I'm sure with his own family, that's going to happen. I just wanna take your time. I just wanna take your time. I just wanna take your time. Alin, open ka ng gift. Yay! Oh. Oh. Kanina ta. Kay Sara. Galing kay Sara. Kuya, basta ipunit mo na konti. Oh, punit na punit. Pupunit na. Pupunitin nga naman. Oo naman nga naman, kuya. Oh, ganun nga. Oh, punit. Oh, tulo-tulo, kuya. Oh! Kaya nga, tama lang naman, kuya. Basta, ang kutit-tukil nga naman. Oh. Anong get dun? Ba, make... Oh! Yoy, binigay sa... sa tito Kalinabot! Sa tito Kalinabot! Ano pa? May naman pa, bebe! Oh, yun pa. Kuya Basti, tulong! Kuya Basti, tulong! Wow, bibib! Oh! Alin, babe! Kung tinasik na. Okay, open, bebe, ah! Open! Ay, naku. Alin, Basti! Alin! Alin, sila! Ang taas ng kita. Di Basti lang. Oo, siya gusto. Alin, Basti! Alin natin na yan? Yun! Yun! Kanino? Kanina galing ito? Kay Kuya Basti. Galing sa Tita Ellen. I just wanna take your time.